Hindi ko inaasahan ang pagharap natin ngayon ng tingero. Sino ka? At bakit mo ako kilala? Hindi mo na kailangan na malaman ang pangalan ko, Antikero. Narito ako para patayin ka nang wala ka ng pagpasahan pa ng mutya. Sana'y noon pa ay pinatay ko ng matandang nagmamay-ari ng kwintas na yan. Kung ganon, kilala mo palang may-ari nito. Ganon nga. Matagal ko nang hinihintay ang pagkakataon na ito. Nagpalakas ako para harapin ka ngayong gabi. Nasorpresa ka ba sa regalo ko? Ang kabaitan ng tao ay hindi matutumpasan ng kahit anumang kayamanan sa mundo. Pero paano kung ang pagtulong mo ay may kapalit na tungkulin sa halip na ikaw ang makikinabang? Magandang araw, Karine at Sir Froy. Nawa ay nasa mabuting kalagayan ang lahat. Nagpapasalamat ako dahil sa wakas ay naipadala ko rin itong kwento na aking karanasan sa buhay, na noon pa may gusto ko nang ibahagi sa inyong channel. Itago niyo na lamang pala ako sa pangalang Sandro. Nasa 71 na ako ngayon at ang aking libangan ay ang magbasa ng mga libro tungkol sa katatakutan at ang makinig sa inyong channel. Ang kwentong aking ibabahagi sa inyo ay nangyari noong taong 1980 sa isang bayan ng Oriental Mindoro. Binata pa lang ako ay tumutulong na ako sa aking mga magulang na magtrabaho para na rin mapaaral ang aking 3 kapatid. Mahirap lang naman kasi ang buhay namin, kaya kinakailangan naming magtulungang lahat. Nagtatrabaho si nanay bilang tagalinis ng karinderya sa bayan at si tatay naman ay nagtatrabaho sa pier bilang kargador. Dahil kilala na siya roon, ay ipinasok niya ako roon bilang kargador din. Noong unang araw ko sa trabaho ay hindi maiwasan ang gulo, lalo na sa mga baguhan na katulad ko. Marami talagang mga kung sinong umasta na mga trabahador at parang sila na ang may-ari. Habang nagkakarga ako noon ng mga gamit patawid sa mga lagayan ng gamit, ay bigla na lamang akong hinarangan ng grupo nila Jack. Itinulak ako ng kasama ni Jack dahilan para dumaustos ako sa daanan naming dalawa na tabla ng kahoy. Mabuti at nabitawan ko sa itaas ang gamit na karga ko dahilan para hindi ito mabasa kasama ako sa tubig. Tawang-tawa sila nang makita akong parang basang sisiw na palutang-lutang sa tubig. Malalaki ang katawan nila noon kaya wala akong kalaban-laban sa kanila. Payat pa lang kasi ako noon, kung kaya't isang tulak lang nila sa akin, wala na akong laban. Tumungo ako sa pangpang at doon umahon. Pinagtitinginan ako ng mga iba naming kargador at sinabihan ako ng ilan doon na huwag ko na daw patulan si Jack at ang mga grupo nito. Dahil kung papatulan ko daw ang mga ito, tiyak na ikapapahamak ko raw yun. Hindi ko nilang pinakinggan ang mga sinabi nila. Nagbihis na lang ako noon at saka nagpatuloy sa aking pagtatrabaho. Noong tanghalian ay magkasama kami ni tatay at nakarating sa kanya ang nangyari sa akin. Sinabi ko naman sa kanya ang lahat at galit na galit siya sa grupo nila Jack. Pupuntahan niya sana ang lalaki pero agad ko naman siyang inawat. Sa halip ay sinabihan ko si tatay na tulungan na lamang niya akong mag-ehersisyo para makatulong na rin ako sa sarili ko. Gusto ko ring lumakas at lumaki ang katawan ko para kung sakali na kalabanin akong muli nila Jack ay may laban naman ako sa kanilang lahat. Pumayag naman si tatay sa aking pakiusap.
Mabuti raw ang desisyon ko at nang sa ganun daw ay maipagtanggol ko na raw ang mga ibang inaapi nila Jack. Nang may katakutan din naman ang mga ito. Araw-araw nga ay nag-iinsayo kami ni tatay sa tuwing uuwi kami sa bahay o tuwing umaga kapag wala kaming trabaho. Unti-unti nga ay lumalaki na rin ang katawan ko at naging maskulado. Hindi lang yon, ang dating mga mabibigat na gamit na hindi ko kayang buhatin ay nabubuhat ko na. Kitang-kita ko ang mga itsura nila Jack na hindi makapaniwala sa kanilang nakita sa pagbabago ng aking anyo. Binati rin ako ng mga ilang kasama namin sa pier, lalo pa at ang iba sa kanila ay mga kaibigan ko na rin. Madalas ko kasi silang tulungan kapag wala akong ginagawa. Isa pa ay naaawa na rin ako sa ilang mga matatanda na wala ng lakas at pinipilit na kargahin ang ibang mga gamit na mabibigat. Parang dinudurog ang puso ko sa tuwing makikita ko silang ganoon, na dapat ang kailangan sa kanila ay ang magpahinga na at hindi na magtrabaho. Hindi ko naman kasi sila masisi dahil alam ko na ginagawa nila yon kahit na hindi nila kaya para lamang kumita ng pera at may pantustos sa kanilang pamilya. Kaya sa abot ng aking makakaya at kung kaya ko naman silang tulungan ay ginagawa ko. Tuwang-tuwa naman si tatay noon at sinabihan niya akong ipagpatuloy ko lang ang pagtulong ko sa kapwa. At yun naman ang bagay na kinaiinisan ni Jack at ng kanyang grupo. Sinabihan pa niya akong nagpapakitang tao lang para daw bumaling sa akin ang atensyon ng mga kasama namin sa pier. Pero ang totoo raw ay masama rin ang ugali ko. Hindi ko na lamang siya pinansin noon at binaliwala ko na lang ang kanyang sinabi. Hinayaan ko siyang paniwalaan kung anong paniniwala niya tungkol sa akin. Galit na galit siya noon sa akin kung kaya't itinuon niya ang galit sa isang matandang si Lolo Perso. Binugbog niya ang matanda dahil lang sa nabangga siya rito. Alam din kasi ni Jack na magkalapit kami ni Lolo Perso dahil madalas ko siyang tulungan sa mga kinakarga niyang gamit patawid sa kabilang barko. Tinama ng araw na yon ni Jack ang pangbugbog at pang-aapi kay Lolo Perso nang wala ako sa pier na pinagtatrabahuan ko dahil inutusan ako noon ng aming boss. Nang mabalitaan ko mula kay tatay ang masamang nangyari kay Lolo Perso, ay agad akong tumungo sa ospital kung saan dinala ang matanda. Sa mabuting palad ay nakaligtas naman si Lolo Perso at hindi siya tuluyang napuruhan. Pero kitang-kita ko ang malaubing mga pasa niya sa katawan. Lamog ang kanyang itsura at maging ang kanyang mga braso. Humingi ako ng tawad kay Lolo Perso dahil sa ginawa sa kanya ni Jack at sinabihan niya akong hindi ko naman daw yun kasalanan. Simula sa araw na yun, nangako ako kay Lolo Perso na tatapusin ko na ang kasamaan ni Jack at ng kanyang grupo. Mahigpit na binilin ni Lolo Perso sa akin na wag daw ako gagawa ng kahit na anong ikapapahamak ko. Ngunit hindi ko siya matingnan sa ganoong kalagayan. Nagagalit ako para kay Jack at gusto ko siyang pagbayarin sa kanyang ginawa. Bago ako umalis sa ospital, ay pinangako ako ni Lolo Perso na hindi ko siya ipaghihiganti. Ngunit umiling ako saka siyang initian. Pasensya na Lolo Perso, pero kailangan ko nang putulin ang mahabang sungay ni Jack at ng mga kasama niya. Kapag hinayaan natin na ganoon siya, paniguradong hindi lang ikaw ang gaganituhin niya. Tuturuan ko lang siya ng leksyon na noon ko pa dapat ginawa. Hindi na ako napigilan pa ni Lolo Perso ng mga sandaling yon
at tumango na lamang siya. Sinabihan na lamang niya akong mag-iingat. Tumango naman ako sa kanya noon at habang sakay ng tricycle patungong pier ay iniisip ko na kaagad si Jack. Pagkabayad ko sa driver ay agad akong bumaba. Hinanap ko si tatay at nakita ko siyang abala sa pag-aayos ng mga gamit na kinarga niya. Hinanap ko sa kanya si Jack at sinabi niya naman kung nasaan ang lalaking. Tinanong ako ni tatay kung anong binabalak ko at agad ko namang sinabi sa kanya. Noong una ay sinubukan niya akong pigilan pero hindi ako nakinig sa kanya at sinabi kong kailangan ng turuan ng leksyon si Jack. Dahil doon ay sinamahan niya pa ako patungo sa kinaroroonan ng lalaking. Naabutan ko sila ng mga kasama niya sa isang bodega. Kumakain sila ng pandesal habang pinagtatawanan ang bago na namang kargador sa pier. Kitang-kita ko kung paano nila patunguhan ang kawawang bata. Kumuyom ang mga kamao ko at agad ko silang sinugod at pinagsusuntok sa muka. Gulat na gulat si Jack at ang mga kasamahan niya. Hinarap nila akong 5 at tinawanan. Hinila ko ang binatang lalaki at pinapunta siya patungo kay tatay. Nagdatingan na rin ang ibang mga kargador at nakinuod sa amin sa loob ng bodega. Tumawa ng malakas si Jack at sinigawan akong wag nang ituloy ang binabalak kong masama sa kanila. Pero sinagot ko naman siya na kailangan niyang pagbayaran ang ginawa niya kay Lolo Perso. Mas lalo akong nainis nang tawang-tawa siya at sinabi na dapat lang daw yun kay Lolo Perso nang tumigil na raw ito sa pagtatrabaho dahil matanda na. Sinugod ako ng mga kasama niya at pinagtulungang suntukin at sipain. Noong una ay nagpabaya ako dahil hindi ako makakilos dahil sa dami nila. Kaya naman hinayaan ko silang bugbugin ako. Noong nagkaroon ako ng sandali at tsansang makapuntos ay ginawa ko. Sa laki ng katawan ko ay saktong tig-iisang suntok para sa kanilang lahat at tig-iisang sipa. Tumilapon ang 5 niyang mga kasama sa pader at napasukan ng dugo dahil sa pagkakatama ng kanilang katawan. Tiningnan ko si Jack at kitang-kita ko ang pamumutla ng kanyang muka dahil sa takot. Unti-unti ko siyang nilapitan at sinuntok sa muka. Nanlaban siya sa akin pero naiiwasan ko ang mga atake niya. Takang-taka siya at napamura ng ilang beses. Nginisihan ko siya at saka siya binigyan ng mag-asawang suntok. Narinig ko ang hiyawan ng mga kasama naming kargador na nanunood sa amin. Sinisigaw nila ang pangalan ko at tapusin ko na raw si Jack at ang mga kasama nito para daw magtanda. Naglabas ng patalim si Jack at binantaan niya ako. Kitang-kita ko ang panginginig ng kanyang kamay habang tinututok sa akin ang kanyang balisong. Pumaling ang aking ulo para mas lalo siyang inisin. Galit na galit siyang sumugod sa akin pero iniwasan ko ang kanyang balisong. Agad ko siyang binatukan dahilan para mapasubsob siya sa sementadong sahig. Babangon sana siya pero agad kong inapakan ang kanyang likuran at hinawakan ang 2 niyang kamay. Sinipa ko ang balisong patungo sa paanan ni tatay. Pinulot naman niya yon at itinago. Nagpumiglas si Jack mula sa akin pero hinila ko ang kanyang buhok saka siya binulungan sa kanyang tenga. Tandaan mo ito ha. Huwag ka nang magtangkapang gumawa ng masama, Jack. Dahil kapag ginawa mo ulit ang ginawa mo kay Lolo Perso at sa iba natin mga kasamahan dito, hindi lang ito ang abutin mo. Naiintindihan mo ba? Nanginginig siyang tumango sa akin. Kitang-kita ko ang takot niya para sa akin, pero hindi ko pinagsisihan ang ginawa ko sa kanya.
Dapat lang din yun para mas lalo siyang magtanda. Bago ko siya iwan, ay sinabihan at pinaalala ko pa sa kanya ang aming usapang dalawa. Hindi naman siya pumalag noong tinulungan siya ng kanyang mga kasama. Nilingon ko pa siya bago ko nilisan ang bodega. Naghiyawan naman ang mga kasamahan naming kargador ni tatay. Masayang masaya sila dahil daw sa wakas ay may tao na ring nagturo ng aral kay Jack. Wala na raw sa kanilang mga api at aaway. Simula noon ay kinilala na ako ng mga taong naroon sa pier na haring kargador. Sinabi ko naman sa kanila na hindi ko kailangan ng kung anong tawag, pero sila ang nagpumilit, kaya hinayaan ko na lamang. Kaya kung may gulong nangyayari sa pier, ay ako agad ang kanilang tinatawag. Hanggang sa ginawa na akong kanang kamay ng aming boss dahil sa mga ipinakita kong husay. Ngunit kahit na ganoon ay tumutulong pa rin ako sa mga kasama ko sa pagkakarga ng mga gamit kapag wala na akong ginagawa. Pinatigil ko na rin si tatay noon sa pagtatrabaho dahil may edad na rin siya at kailangan nilang magpahinga ni ina. Nagkaroon na lamang kami ng tiyangge sa labas ng aming bahay para may pagkaabalahan naman silang dalawa. Kahit na naroon lang silang dalawa sa bahay ay may kinikita sila. Mabuti naman at naging matagumpay ang tiyanggeng itinayo namin at malaki rin kahit papaano ang kitaan. Labis-labis naman ang pasasalamat sa akin ng aking mga magulang na ikinatuwa ko naman. Paminsan-minsan ay tumutungo ako sa bahay ni Lolo Perso para bisitahin siya at dalhan ng mga pagkain na nabibili ko sa bayan. Tuwang-tuwa naman sa akin ang matanda. Simula nang binugbog siya ni Jack, ay hindi na siya pinabalik ng kanyang mga apo at anak sa pier para magtrabaho. Nagpapahinga na lamang siya sa kanilang bahay. Isang hapon ay naisipan kong bilhan si Lolo Perso ng paborito niyang siopaw. Balak ko rin kasi siyang daanan sa kanila bago ako umuwi sa bahay. Tumungo ako sa nagtitinda ng siopaw at bumili ng marami. Para na rin sa mga kapatid ko at kinananay at tatay ang iba. Habang naglalakad sa pasilyo patungo sa bahay ni Lolo Perso, ay hindi ko maiwasan ang kabahan ng mga sandaling yun. Mabibigat ang aking kabang habang papalapit sa bahay ni Lolo Perso. Natanaw ko ang kanyang anak na si Mang Ron sa labas ng kanilang bahay at nagsasampay ng kanilang mga damit. Agad ko siyang tinawag sa kakinawayan. Ngumiti naman siya sa akin nang makita ako at pinapasok sa loob ng kanilang bakuran. Tinanong ko kung nasaan si Lolo Perso at sinabi naman niya sa akin na nasa loob ng silid nito ang matanda at nagpapahinga. Sinabi rin sa akin ni Mang Ron na ilang araw na rin daw na nangihina si Lolo Perso. Tinanong ko siya kung dinala na sa ospital si Lolo, pero hindi pa raw. Ayon sa kanya, ay si Lolo Perso daw mismo ang ayaw magpadala sa ospital. Wala rin daw kasi silang pera at wala rin daw na gamot para sa sakit ni Lolo. Niyaya ako ni Mang Ron na pumasok sa loob ng kanilang bahay. Hindi naman ako tumanggi at inalok ko siya ng siopaw. Nagpasalamat naman siya sa akin. Hinatid niya muna ako sa loob ng silid ni Lolo Perso at bumalik siya sa kanyang pagsasampay ng damit sa labas. Pagdating ko sa loob ng silid ni Lolo, ay ganoon na lamang piniga ang puso ko. Nakahiga lamang si Lolo Perso sa kanyang katre na halos butot balat na lamang siya. Ilang araw na rin kasi akong hindi nakakadalaw sa kanya, kaya't nagulat ako sa itsura niya. Agad akong lumapit sa kanya at hinawakan ang kanyang kamay. Lumingon siya sa akin, saka ngumiti. "Lolo, kumusta ang pakiramdam niyo? Bakit ayaw mong magpadala sa ospital?
Kinakailangan ko kayong matingnan ng doktor para magamot kayo. Hindi na kailangan, Sandro. Hindi rin naman ako magtatagal eh. Alam ko kung anong nangyayari sa katawan ko. Masasayang lang ang pera. Pero ngumiti sa akin si Lolo Perso nang hindi ko matuloy-tuloy ang aking sasabihin. Hinawakan niya ang aking kamay na nakahawak sa kanyang isang kamay. Pagkatapos doon ay tumango siya sa akin na para bang wag ko na siyang pilitin pa. Tumango na lamang ako sa kanya at saka bumuntong hininga. Nagpatulong siya sa akin na bumangon, kaya naman tinulungan ko siya. May kinuha siyang isang kwintas sa lagayan ng kanyang mga gamit. Isa yung kwintas na gawa sa lubid at ang palawit nito ay parang isang pangil ng kung anong hayop. Iniligay niya yon sa aking kamay na labis kong ipinagtaka. Ano ho ito, Lolo? Ay, regalo at pamana ko sa iyo, Sandro. Bilang pasasalamat na rin dahil ipinagtanggol mo ko kay Jack at sa mga grupo niya. Pasalamat ko rin yan sa mga itinulong mo sa akin nung nagsimula kang magtrabaho sa pier. Sana'y ipagpatuloy mo ang pagtulong sa iyong kapwa na nangangailangan ng tulong at inaapi. Kailangan mo yan sa buhay. Malaki ang may tutulong yan sa iyo, Sandro. Pangil yan ng buhaya. Bakit niyo ho ito binibigay sa akin, Lolo? Bakit hindi po kay Mang Ron? Sa'yo ko gusto ibigay dahil ikaw ang nararapat na pagpasahan ko dyan, Sandro. Isa pa, wala namang hilig sa ganyang bagay ang anak kong si Ron. Kunin mo na, kung hindi ay magtatampo talaga ako sa'yo. Oo na nga, Lolo Perso. Maraming salamat po talaga rito. Iingatan ko talaga ito. Tumango si Lolo Perso sa akin at tuluyang gumiti. Hinawakan pa niya ako sa aking noo at bigla na lamang niya akong dinasalan at binigyan ng basbas. Gusto ko sana siyang tanungin kung anong ibig sabihin nun, pero hindi ko na ginawa. Binigyan ko na lamang siya ng paborito niyang siopaw. Tuwang-tuwa naman siya sa pasalubong ko at labis-labis ang kanyang pasasalamat sa akin. Noong matapos ang pag-uusap naming dalawa, ay isinuot ko ang kwintas na bigay niya sa akin. Nagpaalam na rin ako sa kanya para umuwi. Nakasalubong ko naman sa balkonahe si Mang Ron at nagpaalam ako sa kanya. Napatingin siya sa suot kong kwintas at nagulat ako nang tapikin niya ako sa aking balikat at niyakap ng mahigpit. Bigla akong nakaramdam ng kalungkutan ng mga sandaling yun. Nang bumaba ako ng hagdan, ay nilingon ko pa si Mang Ron. Kitang-kita ko ang lungkot sa kanyang mga mata, pero nakangiti siya. Akala ko ay guni-guni ko lamang yun, pero hindi ko akalain na may ibig sabihin pala ang nakita kong emosyon noon sa mukha ni Mang Ron at Lolo Perso. Kinaumagahan noon ay nabalitaan ko na lamang na patay na si Lolo Perso. Halos nanghina ako noon sa aking trabaho nang marinig ang masamang balita. Ni hindi ako nakakain dahil sa pag-aalala para sa matanda. Kaya nang matapos ang trabaho ko sa pier, ay agad akong tumungo sa bahay ni Lolo Perso kasama si tatay. At totoo ngang patay na si Lolo Perso. Tumulong kami ni tatay kay Mang Ron para mag-asikaso sa lapay at paglilibing kay Lolo Perso. Nagpasalamat naman siya sa amin sa tulong na aming ibinigay. Hindi lang naman kami ni tatay ang tumulong, kundi ang iba pang mga kargador sa pier na kasunod ni Lolo Perso. Maraming nalungkot sa kanyang pagkawala, pero kinakailangan naming lahat na maging malakas para magpatuloy sa buhay. Nagpaalam din sa akin noon si Mang Ron. Matapos ang ilang linggo nang mailibing si Lolo Perso,
kinakailangan na raw lumipat ni Mang Ron sa ibang lugar para magtrabaho. Isa pa ay pinapaalis na rin daw siya ng may-ari ng lupa na kinatitirikan ng bahay nila ni Lolo Perso. Ang huling bilin niya sa akin ay maging malakas ako at maging handa sa panibagong yugto ng aking buhay. Hindi ko lubos maunawaan noon ang sinabi ni Mang Ron, ngunit nasagot ang lahat ng mga katanungan ko sa ibinigay niyang libro na gawa raw ni Lolo Perso. Nalaman ko roon sa libro na ang ibinigay sa aking kwintas ni Lolo Perso ay isang mutya o anting-anting. May kakayahan itong ipagtanggol ako mula sa aking mga kalaban. Magagawa nitong palakasin ang aking katawan at patigasin ang aking balat katulad ng isang buwaya, na kahit anong patalim ay hindi tatalab sa akin. Sinasabi rin doon sa libro ni Lolo na kinakailangan ko lamang yung gamitin sa kabutihan. Kailangan kong puksain ang mga nilalang na nagtatago sa kadiliman, gaya ng mga aswang. Nakasaad din sa libro ni Lolo Perso kung sino-sino ang mga aswang na dapat kong hanapin at pigilan sa kanilang mga masamang balak. Kaya ang ginawa ko ay sinaulo ko ang mga dasal na magpapalakas sa aking mutya ng pangil ng buwaya, upang sa ganun ay mas lumakas pa ako at tumibay na puksain ang mga masasamang nilalang. Araw-araw din akong nag-iinsayo at nagpapalakas ng aking katawan, na siya namang ipinagtataka ni tatay. Nagpagawa rin ako ng punyal sa isang magaling na panday sa aming bayan. Pinagawa ko yun sa isang tanso para mas mabilis kong matalo ang mga aswang. Tuwing sasapit naman ang orasyon, ay palagi akong nagdarasal sa harap ng altar na dati ay hindi ko ginagawa. Mas lumakas pa ang aking pananampalataya sa Diyos. Hangang-hanga si tatay at nanay sa aking pagbabago, at hindi ko naman tinitigilan ang aking pagtulong sa kapwa. Hanggang sa isang araw ay naabutan ko si Mundo, ang isa na namang bagong kargador sa pier. Palagi ko siyang tinutulungan dahil palagi siyang nagkakamali. Hindi ko inaasahan na magiging kaibigan ko pala siya dahil doon. Isang araw ay naabutan ko siyang inaaway ng isang grupo mula sa kabilang istasyon sa pier. Hindi yun mga barkada ni Jack dahil nagbagong buhay na ang mga yun. Ang mga kalalakihan na inaaway at pinagtutulungan si Mundo ay malalaki ang katawan at matatangkad. Mas mataas pa sila sa akin at malaki. 5 sila at mukhang matatapang. Tinawag ko ang kanilang pansin. Napatigil naman sila sa akin at bumaling sa akin. Kumaripas ng takbo si Mundo palapit sa akin at humihingi ng tulong. Kinukuha raw ng mga lalaki ang perang kinita niya mula sa pagkakarga ng mga gamit kanina sa pier. Pinaalis ko na si Mundo at sinabi ko sa kanya na ako na ang bahalang bumawi sa kanyang pera. Nag-alala naman siya sa akin, pero pinilit ko na siyang umalis. Ayaw kong madamay siya sa magaganap na laban sa pagitan ko at ng mga naglalakihang 5 lalaki. Noong nakaalis na si Mundo, ay binalingan ko ang 5 lalaki. Hiningi ko sa kanila ang perang kinuha nila kay Mundo, pero tinawanan lamang nila ako. Nilagay ng isang lalaki ang perang ipinakita niya sa akin at nginisihan niya ako habang nilalagay yun sa loob ng kanyang bulsa. Sumugod sa akin ang isang lalaki at sinuntok niya ako sa sikmura, pero wala man lang yung epekto sa akin. Sa halip ay sinuntok ko siya ng malakas sa kanyang muka, dahilan para tumilapon ang ilan niyang mga ngipin at dumugo yun. Gulat na gulat ang mga kasama niya na hindi makapaniwala.
Sumugod pa ang dalawa sa akin. Pinagtulungan nila akong suntukin, pero isa-isa ko silang sinipa patungo sa pader. Bumakat ang likuran ng dalawa sa pader at bumagsak sila sa sementong sahig habang dumadaing. Ang may hawak ng pera ay nanginginig ang buong katawan habang umaatras. Lumapit ako sa kanya para kunin ang pera nang sugurin ako ng isa niyang kasama. Nagbitaw ako ng sipa at tumilapon ito sa mga nagtutumpukang koma. Nakiusap sa akin ang lalaking may hawak ng pera ni Mundo na wag ko raw siyang sasaktan. Nangako naman ako sa kanya, kaya ibinigay niya yun sa akin nang walang pagdadalawang isip. Bago ko sila iniwan, ay sinabihan kong wag na nilang gagawin ang ginawa nila kay Mundo. At kapag babalitaan kong ginagawa pa rin nila ang ganung bagay, ay ako ang makakalaban nila. Sunod-sunod naman silang nagtanguan bilang pagpayag sa akin. Tuluyan na akong umalis at hinanap ko si Mundo. Naabutan ko siya sa isang sulok na pabalik-balik ang lakad. Tinawag ko siya at puno ng pag-aalala ang kanyang mga mata. Tinapik ko siya sa kanyang balikat at ibinigay sa kanya ang perang kinuha sa kanya ng mga lalaki. Labis ang kanyang pasasalamat sa akin. Inimbitahan pa niya akong tumungo sa kanilang bahay para daw makabawi naman siya. Noong una ay tinanggihan ko siya dahil may gagawin pa ako. Pero pinilit niya ako. Sa huli ay pumayag na rin lang ako at sumama sa kanya. Sa kabila pa silang nayon at mukhang 3 nayon pa ang dadaanan namin bago ang sa kanila. Pagbaba namin sa kanilang barangay hall ay naglakad pa kami sa napakahabang palayan at tumuwid ng isang ilog. Dumaan pa kami sa magubat na parte bago kami nakarating sa kanilang bahay. Hindi ko naman naramdaman na aswang si Mundo dahil hindi naman umiinit ang mutya kong suot. Ayon kasi sa libro na isinulat ni Lolo Perso, nagiinit lang ang mutya kapag may aswang sa hindi kalayuan o aswang ang aking kaharap. Pagdating ko sa kanilang bahay ay ipinakilala naman niya ako sa kanyang mga magulang at kapatid na babae na ang pangalan ay Melissa. Unang tingin ko pa lamang kay Melissa ay nagandahan na ako. Hindi naman yun may pagkakila dahil gwapo naman si Mundo at ang mga magulang nila. Doon na nila ako pinakain ng merienda sa kanila. Sikreto ko namang pinigaan ng kalamansi ang mga pagkain nila sa mesa. Kinakailangan ko talagang mag-ingat, lalo na't hindi ko pa sila lubusang kilala. Nang masiguro kong wala namang problema sa pagkain na nakahanda, ay sinabayan ko na sila. Mga magsasaka ang mga magulang ni Mundo at napakarami nilang tanim na mga gulay at palay. Ang dinaanan para naming malawak na palayan ay pagmamay-ari nila. Si Melissa naman daw ay nagtatrabaho sa isang tindahan sa bayan. Napansin naman ni Mundo ang pagkatakaw tingin ko sa kanyang kapatid, kung kaya't tinukso niya ako. Inilingan ko na lang siya, saka ko siya pinatahimik para hindi marinig ng kapatid niya. Uy, Sandro, ligawan mo na ang kapatid ko. Malay mo may pag-asa ka. Huwag ka nga ano dyan, Mundo. Hindi pa namin kilalang isa't isa. Kinakailangan muna naming magkakilala ng lubusan. Di, ligawan mo nga siya. Puntahan mo siya palagi sa tindahan na pinagtatrabahuan niya. Iyain mo rin siya minsan na lumabas para mas makilala ninyo ang isa't isa. Ano bang klaseng kuya ka, ha? Nirereto mo agad siya sa akin? Ang laki ng tiwala ko sa iyo, no? Isa pa, hindi ka naman masamang tao at matalungin ka pa. Magandang lalaki ka rin, saka malaking katawan. Ano po bang hahanapin ng kapatid ko, ha? Isa pa, ayaw mo nun. Ako pa ang kusang nirereto ang kapatid ko sa iyo.
Hindi ko pa ito nagagawa kahit sa iba ha. Sa'yo pa lang. Napatawa na lamang ako kay Mundo at sinabihan ko siyang susubukan kong kilalanin pa si Melissa. Tuwang-tuwa naman siya at sinabihan akong tutulungan niya ako para maging kami raw ni Melissa ang magkakatuluyan sa huli. Sa kalagitnaan ng pag-uusap namin ay natawag ng aking pansin ang isang lalaki na nasa kabilang bahay. Panay ang tingin nito sa aming dalawa ni Mundo. Naramdaman ko agad ang pag-iinit ng aking mutya na suot habang nakatingin ako sa lalaki. Tinanong ko si Mundo kung sino ang nasa kabilang bahay na kapitbahay nila. Hinila niya ako papasok sa loob ng kanilang sala at saka niya ako binulungan. Pinag-uusapang aswang yun dito sa aming baryo, Sandro. Kaya kung makita o makasalubong mo siya sa daan, huwag mong kakalimutang mag-ingat sa kanya. Mabangis daw na aswang yan, kaya hindi pa napapatay-patay. Nakita niyo na ba siyang kumain ng tao? O kaya ng hilaw na hayop? Pambihira. Ako hindi ko pa nakikita ng harapan. Pero marami nagpapatunay rito sa aming baryo na aswang talaga siya. Minsan kasi nakita ng isang naming kabaryo. Hindi lang isa, kundi mga 5 na silang nakakita na kumakain daw yan ng hilaw na karne. Pero hindi natin alam kung aswang na ba siya noon o hindi. Maniwala ka kasi sa amin. Kapag tutungo o mapadaan ka man lang sa bahay niya, napakalansa. Parang may patay na hayop na matagal na doon sa kanyang bahay. Minsan din, naabutan siya ni tatay na nagbibilad ng napakalaking hiwa ng karne sa kanyang bakuran. Kakaiba raw ang karne at mukhang hindi pangkaraniwang karne ng baka o baboy. Tumango ako sa sinabing yon ni Mundo. Doon ko napatunayan na totoo nga ang naramdaman ko sa mutya. May kakaiba nga sa lalaki. Sinadya kong magpalipas ng gabi sa bahay nila Mundo para abangan ang lalaki na kanina pa ako tinitignan. Isa pa'y gusto kong siguraduhin kung tama nga ang pakiramdam ko sa aking mutya. Lumabas ako ng silid na pinagamit sa akin ni Mundo pansamantala at tumungo ako sa labas. Tiningnan ko ang bahay ng lalaki at napansin kong patay na ang ilaw ng bahay nito. Naglakad ako patungo sa kanyang bakuran. Nanindig ang balahibo ko sa aking batok at pakiramdam ko'y may nakatingin sa akin mula sa itaas ng bubungan ng bahay nila Mundo. Pagkatingin ko doon ay sumalubong sa akin ang isang aswang na sumisilip sa bubungan. Para siyang isang butiki na nakatikit doon pero kumikislap ang kanyang balat na parang naligo ng langis. Napakagulo ng kanyang buhok. Nanlilisik ang mga mapupulang mata at napakatalas ng kanyang mga ngipin. Humahaba rin ang kanyang dila at naglilikha siya ng isang tunog ng parang isang ibon. Doon ko napagtanto na isang tiktik ang lalaking aswang na kapitbahay nila Mundo. Pumulot ako ng bato at binato ko siya ng napakalakas. Tinamaan siya sa kanyang ulo dahilan para mapatingin siya sa aking pwesto. Nginitian ko siya sa kakinawayan. Gulat na gulat siya nang makita ko, pero kalaunan ay ngumiti rin siya. Mabilis siyang lumundag sa lupa at tumungo sa akin. Mukhang gutom na gutom ka. Hindi mo na ba mapigilan ang sarili mo at ang kapitbahay mo nang gusto mong biktimahin? Hindi siya sumagot sa akin. Sa halip ay nginisihan niya ako at lumikha na naman siya ng huni tulad ng isang ibon. Mabilis siyang kumilos at nagtago sa dilim. Hindi ko man lang napansin na lumakad siya o umalis sa kanyang pwesto. Pero nararamdaman ko pa rin ang kanyang presensya. Bigla na naman akong nakaramdam ng pangiinit sa aking bantang batok. Agad akong lumukso sa aking unahan at nilingon ko ang aswang.
at kita ko ang gulat sa kanyang mga mata. Kung ganun nga, ay sinubukan niya akong atakihin mula sa aking likuran. Subalit dahil sa malakas kong pakiramdam ay nakaiwas ako sa atake nito. Sabihin mo kung sino ka at kung anong pakay mo sa pamilya nila Mundo. Tulad ng una ay hindi siya sumagot sa akin. Tumakbo siya papunta sa kinatatayuan ko at sinipa ako ng malakas sa aking mukha. Buntik na akong matumba kung hindi ko lang nabalanse ang katawan ko. Noon ko napagtanto na ang isang nilalang na katulad niyang payat ay malakas pa rin at maliksi. Muli siyang sumugod sa akin na parabang galit na galit dahil naistorbo ko ang kanyang pagkain sana. Sinubukan akong kalmutin ng aswang gamit ang mahahaba niyang kuko pero naiwasan ko agad yun. Sunod-sunod niya yung ginagawa sa mabilis na paraan. Para bang pinapagod niya lang ang kanyang sarili para masiguro na matamaan niya ako at mapuruhan. Muli siyang tumakbo at nagtago sa dilim. Inatake niya ako mula sa aking likuran na hindi ko agad naiwasan dahil sa bilis ng pangyayari. Tumilapon ako sa bakuran nila Mundo pero agad din naman akong tumayo. Tumakbo ako patungo sa gubat na dinaanan naming kanina ni Mundo para walang madamay o masira kami mga gamit sa pakikipaglaban. Dinala ko rin doon ang aswang para walang magising sa pag-aaway naming dalawa. Hinarap ko siyang muli nang agad na naman siyang umatake sa akin. Sa hinuha ko ng mga sandaling yon ay napaka-agresibo ng aswang nakaharap ko at mukhang gutom na gutom siya. Nagpakawala ako ng suntok sa kanyang kaliwang mukha, dahilan para sumubsob siya sa lupa. Agad akong humakbang paatras, naghahanda sa kanyang susunod na hakbang. Ngunit bago pa man siya makatayo, nakita kong naglaho ang kanyang anyong taong aswang at naging isa siyang malaking halimaw na may matutulis na pangil at pulang mga mata. Naningkit ang mga mata ko at nakaramdam ng bahagyang kaba sa aking dibdib ng mga sandaling yun. Noon ko lamang nasaksihan na kaya pa pala nilang magpalit ng anyo sa mas nakakatakot na itsura. Tumayo siya ng buong giting at sinugod ako ng may higit na lakas kaysa noong una. Mabilis akong umilag, ngunit sa liksi ng aswang ay nasagi pa rin niya ako sa braso. Nag-iwan ang atake niya ng malalim na sugat. Pinilit kong hindi magpadaig sa sakit at ginamit ang aking punyal, ang tanging armas na maaari kong ipagtanggol. Huminga ako ng malalim. Kinukondisyon ang sarili na huwag magkamali sa susunod na galaw. Napatingin akong muli sa aking braso kung saan ang aking sugat at napahinga ako ng malalim nang mabilis yung maghilom. Hindi ko akalain na napakatulis at napakatalim ng mga kuko ng aswang at natablan ako nito kahit na may mutya ako ng pangil ng buhaya. Pero kahit na ganoon, nagpapasalamat ako dahil mabilis ako nitong napagaling. Sumugod ulit ang aswang, ngunit sa pagkakataong yun, mabilis kong iniwasan ang kanyang mga kuko at inindayog ang punyal pababa. Tinamaan ko siya sa kanyang balikat. Nagsisisigaw siya sa sakit, ngunit hindi siya tumigil sa pag-atake. Sa halip, lalo siyang naging mabangis. Napansin ko na ang sugat sa kanyang balikat ay hindi basta-basta naghihilom. Marahil dahil gawa sa tanso ang aking punyal at kailangan kong gamitin ang pagkakataong yun upang tapusin na ang laban. Habang nakikipagbuno ako sa kanya, naiisip ko ang lahat ng mga pangakong ginawa ko sa aking sarili at kay Lolo Perso, na kailangan kong iligtas ang aking sarili at hindi hahayaang mapahamak dahil alam kong maraming mga tao ang umaasa sa aking antingero. Kinakailangan kong puksain
ang iba pang aswang na umaatake at nagkukubli sa dilim. Kaya naman, buong tapang kong hinarap ang aswang. Iniwasan ko ang bawat kagat at bawat hampas ng kanyang matutulis na kuko. Napansin ko ang isang kahinaan sa kanyang galaw. Hindi siya sanay na may kalaban na marunong magbantay sa lahat ng anggulo. Mabilis akong gumalaw at tumungo sa kanyang likuran. Inindayog ko ang aking punyal ng buong lakas sa kanyang leeg. Ibinaon ko yon sa kanyang leeg, dahilan para sumirit ang kanyang dugo. Tumigil siya sa pag-atake. Tila nagulat at bumagsak sa lupa. Tumalon ako sa lupa at napagtanto na sa wakas napagtagumpayan ko ang laban ng aswang. Ngunit alam kong hindi pa yon ang una at huli. Marami pang iba ang darating na mas malakas sa aswang na nakalaban ko. Tiningnan ko ang bangkay ng aswang at hinila ko ang kanyang katawan sa mayabong na mga halaman. Hinugot ko ang punyal na nakabaon sa kanyang leeg at saka ko sinaksak yun sa puso ng aswang. Sa paraang yun, nasisiguro ko na hindi na siya mabubuhay pa kahit na kailan. Naalala kong muli ang dasal sa librong gawa ni Lolo Perso, ang dasal na magpapaalis sa itim na bertud sa katawan ng isang aswang. Kinakailangan ko yung mailabas sa katawan nito upang hindi ito makapaminsala pa at magkaroon ng pagkakataon na mabuhay. Nag-usal ako ng dasal. 3 beses ko yung inulit hanggang sa makita kong niluwa ng lalaking aswang ang itim na bertud. Agad kong kinuha ang aking punyal at dinurog yun. Nang matapos, ay inalayan kong muli ng dasal ang lalaking aswang bago ko nilisan ang bangkay nito. Habang pabalik sa bahay nila Mundo, ay hindi ko maiwasan ang magtaka dahil bigla na lamang nagtayuan ang mga balahibo sa aking batok. Akala ko noong una ay may aswang na naman sa paligid, pero nang tingnan ko ang buong bakuran ay wala naman akong nakita na kahit ano. Huminga ako ng malalim bago pumasok sa bahay nila Mundo at natulog. Kinabukasan ay nagpaalam na din ako sa kanila at nagpasalamat sa kanilang pagpapatuloy sa akin. Umuwi na rin ako noon sa amin at labis na nagtaka sina nanay at tatay sa akin kung bakit daw hindi ako nakauwi kagabi. Sinabi ko naman sa kanya na niyaya ako ni Mundo sa bahay nito at doon na ako natulog. Binalita naman sa akin nila nanay at tatay habang kumakain ng almusal na patay raw ang lahat ng baboy at manok na alaga nila Manang Juanita. Puno raw ito ng kagat ng matulis ng ngipin. Ubos daw ang dugo ng mga baboy at ang natira na lamang ay ang katawan ng mga ito. Sa manok naman daw ay kinuha ang mga lamang loob at maging ang dugo ay sinipsip. Hindi raw nila alam kung paano raw yun nangyari at ang hinuha ng mga kabaryo namin ay may aswang na daw sa aming baryo. Puno na raw ng takot ang mga tao at baka raw kami ang sunod na bibiktimahin. Nanatili akong tahimik sa balitang yon ni nanay at tatay. Napaisip ako ng malalim kung sino ang pwedeng aswang na gumawa nun. Lalo pat gabi-gabi ay naglilibot ako sa buong baryo pero wala naman akong napapansin o nararamdaman na kakaiba. Tinanong ko sina nanay kung may napansin ba silang bagong saltang tao sa aming baryo pero wala naman daw. Tumango na lamang ako kay tatay noon at nagpatuloy sa aking pagkain. Noong habang nasa trabaho ako, ay hindi ko maiwasan ang mapaisip ng malalim. Lalo pa at nagbibigay ng kilabot ang nangyari sa aming baryo sa loob lamang ng isang gabi. Hindi ako makapaniwala
na may ganoong aswang na pupuntiryahin ang mga alagang baboy at manok. Masyado rin akong nagtataka kung bakit hindi nito biniktima ang isang tao kung isa itong aswang. Malalim ang pag-iisip ko nang biglang dumating si Mundo at inabutan niya ako ng pagkain. Sinabi niya sa akin na niluto raw yun ni Melissa at pinabibigay sa akin. Inasar ko naman siya na baka siya lang ang may gawa nun, pero mariin siyang tumanggi. Napatawa na lamang ako sa naging reaksyon ni Mundo. Buong hapon ay okupado ang isip ko tungkol sa aswang sa aming baryo. Ni hindi ko kasi maalala kung nabasa ko yun sa libro ni Lola Perso. Iilan lang naman kasi ang klase ng mga aswang ang nakasulat doon, kaya hindi mo mawari kung anong klase ng aswang ang nasa aming baryo. Binilisan ko nang matapos ang aking trabaho para makapaghanda ako sa pag-aabang ng aswang. Napansin naman ni Mundo ang pagmamadali ko, kung kaya't tinulungan na rin niya akong matapos. Sinabi ko naman na wag na, kaso makulit ang lahi ni Mundo, kaya hinayaan ko na lang siya. 4:30 kami ng hapon natapos at halos hingal na hingal kaming dalawa habang nagpapahinga sa bodega. Inabutan ko siya ng tubig at nilaklak niya yun. Agad akong nagpasalamat kay Mundo dahil kung hindi siya tumulong ay baka ginabi na ako sa pagkakarga ko ng mga gamit. Niyaya ko na rin siyang umuwi nang makapagpahinga na kami. Tutungo na sana ako sa sakayan ng tricycle nang bigla akong pigilan ni Mundo. Niyaya niya ako na dumaan na muna raw kami sa tindahan kung saan nagtatrabaho ang kanyang kapatid na si Melissa. Sinabi ko naman sa kanya na wala akong nabibiling bagay na may bibigay sa babae, kung kaya't mariin akong tumanggi. Sinabi ko na lang din kay Mundo na susunod na lamang na araw pupuntahan si Melissa. Sinabi ko rin sa aking kaibigan na kinakailangan ko na ring umuwi dahil may kailangan akong gawin sa bahay. Pumayag naman si Mundo sa akin at humingi pa siya ng dispensa sa akin. Noong naghiwalay na kaming dalawa ng daan, ay agad akong nagpahatid sa tricycle sa aming baryo. Pagdating ko sa bahay, ay agad akong nagdurog ng bawang upang ilagay yon sa aking buong katawan at maging asin. Takang-taka sila nanay at ang aking kapatid sa aking ginagawa. Sinabi ko sa kanila na kinakailangan yon laban sa aswang. Tinanong naman ako ni nanay kung ano ang ibig kong sabihin. Sinagot ko naman siya na saka ko na lamang ipapaliwanag ang lahat kapag natapos ko na ang dapat kong matapos. Naglagay ako ng asin at bawang sa bawat sulok ng bahay, maging sa bintana at pinto. Nag-usal din ako ng dasal noong sumapit ang 6:00 ng gabi. Noong dumating si tatay, ay sinabihan ko siya na wag iiwan si nanay at ang aking mga kapatid kahit na anong mangyari. Tinanong pa niya ako kung ano ang ibig kong sabihin. Hindi ko na siya sinagot noon at inulit ko lang sa kanya ang nauna kong sinabi. Tumungo ako sa labas at sinara ang pinto. Ramdam ko ang pagtaasan ng aking mga balahibo sa katawan noong nasa bakuran na ako. Naramdaman ko ang matang nakamasid sa akin mula sa dilim. Tumakbo ako patungo sa likuran ng aming bahay kung nasaan ang gubat at isang lalaking nakatayo sa bukana ang sumalubong sa akin. Nakangisi siya at nanlilisik ang mga matang nakatingin sa akin. Hindi ko inaasahan ang pagharap natin ngayon ng tingero. Sino ka? At bakit mo ako kilala? Hindi mo na kailangan na malaman ang pangalan ko, Antikero. Narito ako para patayin ka nang wala ka ng pagpasahan pa ng mutya. Sana'y noon pa ay pinatay ko ng matandang
nagmamay-ari ng kwintas na yan. Kung ganon, kilala mo palang may-ari nito. Ganon nga. Matagal ko nang hinihintay ang pagkakataon na ito. Nagpalakas ako para harapin ka ngayong gabi. Nasorpresa ka ba sa regalo ko? Hindi. Nagtaka lang ako kung bakit mo ako kilala. Ngayon ay alam ko na kung bakit. Ako ang may gawa sa mga patay na baboy at manok. Yun ang pagbati ko sa iyo, Antigero. At mukhang pinaghandaan mo ang araw na ito. Huwag ka nang maraming sinasabi, aswang. Maglaban na tayo nang malaman natin kung sino matitirang buhay ngayong gabi. Hoy, gusto ko yan! Mabilis siyang nagpalit ng anyo sa isang malaking paniki. Nakakaginalas ang kanyang anyo na noon ko lamang nasilayan. Tumawa ito ng malakas nang makita niya ang aking pagkagulat. Hindi siya nagpalipas pa ng sandali at agad siyang lumipad patungo sa akin. Pinaghahampas niya ako gamit ang kanyang mga pakpak, pero hindi ako tinablan ng kanyang mga atake. Hinatak ko ang isa niyang pakpak at hinambalos ko siya sa isang malaking puno ng mangga. Ilang ulit ko yung ginawa hanggang sa manghina ito. Akala ko'y yun na ang pagkakataong mapatay ko siya, pero bigla na lamang siyang lumipad pa itaas at muli akong inatake. Hanggang sa bumaba siya sa lupa at tuluyan na akong hinarap. Sumugod siya sa akin at sinuntok ako sa aking sikmura. Napakalakas niya, dahilan para tumilapon ako. Hindi pa siya nakontento at hinampas niya ako gamit ang kanyang pakpak. Pero tumayo ako at lumaban. Humugot ako ng malakas sa aking mutya at malakas kong sinuntok ang aswang sa kanyang mukha. Sunod-sunod ko yung ginawa hanggang sa sumuka siya ng dugo. Dumukot ako ng asin sa aking bulsa at nilagay ko yon sa kanyang bunganga. Nagpumiglas siya, pero pinigilan ko siyang hindi niya yon iluwa. Nanlaki ang kanyang mga mata na para bang nahihirapan siyang huminga. Sinubukan kong ikumpas ang kanyang dalawang pakpak, pero hindi siya makalipad-lipad dahil sa bigat ko. Kaya ang ginawa niya ay sinikmuraan akong muli, kaya nabitawan ko siya. Gewang-gewang sa paglalakad ang aswang. Sinubukan niyang lumipad, pero bumulusok siya paibaba. Hanggang sa sunod-sunod siyang nagsuka ng dugo. Lumapit ako sa kanya para sabuyan siya muli ng asin at pinagbubutas ko ang kanyang pakpak gamit ang aking punyal. Galit na galit siyang tumingin sa akin habang nanilisik ang mga mata. Magbabayad ka, Antigero! Papatayin kita! Wala ka nang magagawa pa! Unti-unti nang pumapasok ang asin sa katawan mo na may lason. Ilang sandali na lang ay iluluwang mo na rin ang itim na bertud at tuluyan ka ng manghihina. Kung ako sa'yo, magbagong buhay ka na at huwag ka nang maghasik ng lagim. Hindi mangyayari yan. Dapat kami ang maghahari sa mundo at hindi kayong mga tao. Diyos lamang ang makapangyarihan sa buong mundo. Niwala kayo sa kalingkingan niya. Tumayo ako at mabilis na hinugot ang punyal sa aking bewang. Walang pagdadalawang isip na itinarak ko yon sa dibdib ng aswang. Sinunod ko naman ang pagputol sa ulo nito para hindi na siya mabuhay pa. Kumuha ako ng langis sa aking bulsa at binuhusan ko ang kanyang katawan. Nang matapos yun, ay agad kong sinindihan ng apoy ang dahon at itinapon yon sa katawan ng aswang. Pinagmasdan ko ang katawan nitong nilamon ng apoy hanggang sa tuluyan na maging abong. Lumuhod ako sa lupa at tumingala sa langit. Nag-usal ako ng dasal at humingi ng tawad sa Panginoon. Ilang sandali pa ay naramdaman ko ang pagdampi ng malamig
at malamyos na hangin sa aking balat. Doon ay napangiti ako at hindi ko mapigilan ang sariling mapaiyak. Pagkatapos noon ay nagdesisyon na akong umuwi sa amin. Pagdating ko sa bahay ay niyakap ako nila nanay at tatay. Nag-alala silang lahat sa akin at kinumusta nila ako kung saan ako nanggaling. Sa mga sandaling yun, sinabi ko sa kanilang lahat ang aking sikreto mula sa pagbibigay ng mutya sa akin ni Lolo Perso hanggang sa isa akong ganap na antingero. Hindi makapaniwala sina nanay at tatay sa akin. Umiiyak silang dalawa at kalaunan ay tinanggap nila ang ako. Magmula noon ay hanggang sa aming pamilya lamang ang lihim na yun. Hindi ko na ipinagkalat pa sa iba dahil ayaw ko rin na malaman nila ang tungkol sa aking kakayahan. Naging payapa naman ang aming baryo at maging ang pier kung saan ako nagtatrabaho. Napangasawa ko rin ang kapatid ni Mundo dahil sa paggawa niya ng paraan kung paano niya kami paglapitin ni Melissa. Sinabi ko naman kay Melissa ang tunay kong pagkatao at natuwa ako nang tinanggap at minahal niya pa rin ako ng buong-buo. Nagkaroon naman kaming dalawa ng 2 anak, isang lalaki at isang babae. Noong nagkapamilya na ako, ay madalang ko na lamang gamitin ng aking mutya at ang pagpuksa ko sa mga masasama dahil na rin sa takot para sa kaligtasan ng aking mag-ina. Pero paminsan-minsan ay tumutulong naman ako sa aking kapwa. Ngunit sa edad ko ngayon ay mahirap na ang kumilos kung kaya't hindi ko na nagagampanan ang aking tungkulin bilang antingero ng maayos. At sana ay mapatawad ako ni Lolo Perso tungkol sa bagay na yon. At sana ay tanggap pa rin ako ng aking mutya bilang kanyang tagapangalaga. Wakas.